Ano dito? Nagtanong yung babae naka-heavy makeup. Kahit ang haling tapat. Akala mo pokpok na naabutan ng umaga. Pinisil niyang talong na kanina lang tinuturo niya. Makapisil naman to. Akala mo pumipisil ng bayag. May pwesto ako dito sa palengke. Yung nakuha kong pera kay Caspian, binili ko ng pwesto dito sa palengke. Ito na rin ang bumubuhay sa amin ngayon. Kung ano-ano na lang binibenta ko dito. Isda, karni, gulay, tuyo. Basta alam ko makakabawi ako sa puhunan ko. Forty isang kilo. Nagpatuloy lang ako sa paghihiwa ng gulay nagagawin gagawin ko ring sari-sari. Mahal naman! Yung sa kabila, 30 na nga eh. Napanguso ako. Bakit hindi siya doon bumili? Total, mura naman pala doon. Paano ko mababawi yung puhunan ko kung isasagad ko pang presyuhan ko? Huwag na nga lang, bumusangot pa yung babae. Pagkatapos niyong pisil-pisilin yung mga paninda ko. Lalayasan na lang ako bigla ng ganun na lang. Hello my loves! Nagulat ako nang biglang sumulpot si Baldo. Nakangisi. Sobrang bango. Amoy na amoy mo yung baretang pinaghalong fabric conditioner. Nahiya ako sa bango ni Baldo. Kaya lang hindi mabago ng bago niya ang kakalbuhan niya. Sobrang puti rin ang nag-iisang ngipin ni Baldo. Siyempre kapag nag-iisa na lang ang ngipin mo, malamang naaalagaan mo yon. Dahil sa kayabangan nitong si Baldo, iniwan na siya ng buhok at ngipin niya. Ang ganda na naman ng araw ko, nakita ko na naman ang ganda mo, Hovita. Kapag ako naging asawa mo, hindi kita pagtatrabahuhin ng ganito. Ako magsasaing, ako maglalaba, ako lahat-lahat. Hindi ako papayag na mapapagod ka sa mga gawain sa bahay. Sa kama lang kita papagurin, kuminda siya sa akin. Walang emosyon ng mukha ko nang balingan ko siya. Marami kaming pinopormahan ng kalbong ito eh. Pinupormahan din nito si Lucita, yung nasa kabilang pwesto. Feeling gwapo talaga. May bibili, sabi ko. Nakaharang siya sa matandang bibili dapat ng gulay. Ay, sorry, sorry. Agad naman siyang tumabi at ngumisi doon sa customer. Binibisita ko lang ang future wife ko. Baka kasi bigla kong mamiss. Napakuyom ako ng kamao. Isa na lang matatamaan na tong sangganon na to sa akin. Hindi naman siya pinansin ng customer. Akala mo may pakialam talaga sa sasabihin niya. Sorry, Hovita. Bukas babalik ako ulit dito. Hahanap ako ng paraan para makupunta dito. Ayoko nang ngungulila ka sa akin. Ayoko nahihirapan ng damdamin mo dahil wala ko lagi sa tabi mo. Sorry talaga. Pakiramdam ko, umuugat na ang sentido ko sa mga pinagsasabi niya. Isang banat pa lilipad tong patola sa mukha mo. Sige, subukan mo pa. Alam mo, Miss Ganda, sobrang mahal ako nitong si Jovita. Kaya nga mahal na mahal ko rin yan eh. Hindi ko alam kung bakit hindi pa rin ako sinasagot hanggang ngayon. Pareho naman kami nang nararamdaman dapat na hindi na pinapatagal. Hindi po ba? Kinalabit niya pa yung customer ko. Hinawakan ko yung patola. Nagtatagi ang bagang na tinitingnan ko si Baldo. Hovita! Biglang sumulpot yung ina ng lalaking estudyante. Naka-uniform pang anak niya. Halatang galing pang dalawa sa school. O bakit? Saglit na naglahong irritation ko kay Baldo. Yung anak mo nasa disciplinary office pinapabunta ka ng teacher. Nandun yung dalawang magulang nung mga batang binuli daw. Kumunot ang noo ko. Yung anak ko bang nang bully? Parang umakyat sa ulo kong dugo ko. Iniimagine ko palang na binubugbog ang anak ko. Sa school parang naguhoramintado ng puso ko. Mahirap na nga kami tapos malalaman-laman ko pa na ginaganito nilang anak ko. Naku, malilintikan talaga ang mga magulang ng mga batang yun. Agad ako nag-close ng tindahan. Hindi bali na hindi malaki ang kitain ko sa araw na yun. Napuntahan ko lang kaagad ang anak ko. Nagbihis at sumakay ako ng tricycle tungo sa school. Napansin ko matras yung mga batang lalaki nang pumasok ako sa school campus. Tapos nagbulungan yung mga teachers sa may kantin ng matanaw ko. Mas lalo tuloy akong kinabahan. Bakit? Ano ba talaga nangyari sa anak ko? Nagmamadali ako sa disciplinary office. Bukas ang pinto nun kaya't nakapasok agad akong pagkarating. Nandun nga ang dalawang ginang na ina ng mga batang lalaki. Namilog ang mata ko nang makitang napakaraming pasa ng dalawang batang lalaki. Malalaki pa man din ang katawan ng dalawang bata. Samantalang yung anak ko parang maiiyak na ako ngayon. Ang anak ko, masama kong tumingin ng mga magulang ng dalawang bata. Kinihintay pa namin na dumating. Nag-CR pa, misis. Anang prinsipal, ilang saglit ay dumating ang maliit na batang babae na nakaangat ang kilay at nakapasok ang isang kamay sa bulsa habang nagmarcha papasok dito sa office. Teka, bakit ganito itsura niya? Napatingin ako sa dalawang lalaki na namumutla nang dumating ang anak ko. Yung anak ko sobrang okay, walang kahit na anong galos. Medyo sisiga-siga pa dumating. Tapos itong dalawang bata dito. Ano nangyari? Kababaing tao ba sa galero? Iritadong isa sa magulang ng batang lalaki. Namiiwang ako sa magulang ng bata ano sinasabi yung basagulero? Inaakosahan mo bang anak ko? Alaki na katawan mga anak niyo. Sa tingin niyo, kakayanin niya ng anak ko? Kita nilang ang lit ng katawan nitong si Gracia ko. Tapos aakosahan nila ng ganun. Misis, tama po yung narinig niyo. Biglang sumingit yung prinsipal. Kunot noong nilingon ko prinsipal. At pinapanigan pa talaga ng prinsipal na to. Ang mga magulang ng mga batang ito. Agad ko nilapitan si Gracia. Hinawakan ko magkabila niyang balikat. Gracia, totoo ba? Malamig ang mata ng anak ko. Tuwing ganito siya kaseryoso ay parang nakikita kong itsura ng ama niya sa kanya. Matagal bago nakapagsalita ang anak ko. Parang ayaw niya pang magsalita. Kinakabahan na ako. Hindi magagawa ng anak ko yun. Nilingon ko ang dalawang magulang na iritado pa rin. Tinarayan pa ako ng isa. Ahitin kong bulbul mo eh. Binalik kong tingin sa anak ko. Umaasa ko nagkamali lang sila. Na hindi naman talaga totoo yun. Binubuli kasi nila yung payat na kaklase Tinuruan ko lang sila ng leksyon. Nalaglag ang pangako sa naging sagot ng anak ko. Diyos ko, hindi to totoo. Mama! Hindi ko pinansin si Gracia. Galit pa rin ako sa kanya. Hindi niya ako madadala sa paganyang-ganyan niya. Mabuti na lang na areglo pa kung hindi baka malaki ang danyos na mababayaran ko. Naglalakad kami ngayon, hindi na kami makakasakay ng tricycle. Binigay ko sa mga parents ng mga batang lalaki ang lahat na laman ng wallet ko. Wala na akong pera. Sa ganung paraan man lang ay mapatawad na nilang anak ko at hindi na lumala ang lahat. Seven na itong anak ko si Grace. Tahimik lang ito kaya nga hindi ko lubos akalain ng bubugbog ito. Sorry mama. Binali wala akong pagsasorry niya. Nagpatuloy ako sa paglalakad. Aray! Namilog ang mata na napalingon ako sa anak ko. Agad akong kinabahan. Tapos malaman-laman ko pa. Nililoko niya lang ako. Wala naman palang nangyari sa kanya. Gusto niya lang na mapansin ko siya. Eritado ako nagmarcha at binilisan ng lakad. Mama, sorry na kasi. Isa pa ha? Tatamaan ka sa akin. Hindi mo kasi ako pinapansin. Sorry na po kasi. Nakasunod siya sa akin. Five pa lang na umapansin ko hindi ang pambabae mga kilos ni Gracia. Kaya niya na mag-igib gamit ang balde sa edad niyang six. Ayokong gawin niya yun pero nagpupumilit siyang tulungan ako. Mabait ang anak ko. Alam ko yun. Ako nagpalaki sa kanya. Kaya nga hindi agad ako makapaniwala noong sinabi nilang nang buling anak ko. Nang bugbog isang beses, oo. Pero yun mang bubuli, hindi niya magagawa yun. Sobrang sila sa mga sinasabi nila at sobrang nasasaktan ako. Hinabot ng gabi na panay sorry lang siya. Pero nung makatulog na siya sa tabi ko hindi ko maiwasang yakapin siya habang himbing na himbing siya sa tabi ko. Magagalit ako sa kanya pero hindi hindi ko siya matitiis. Siguro ganun talagang mga ina kahit gaano pa kalaki ang kasalanan ng mga anak natin, hindi natin sila matitiis na patawarin. Pasensya na kung hanggang dito lang ang kaya kong ibigay sa iyo, Grace. Magsisika pa si Mama. Makakatapos ka sa pag-aaral. Hindi ka matutulad sa akin. Iyon e, lang naman ang hinihiling ko dahil yun lang ang natatanging bagay na may papaman ako sa kanya. Mama, ako na dyan. Akman niyang babawiin ang dala balda ng isda. Umiling ako. Ipagpatuloy e, mo yung assignment mo. Kaya ko na to. Bumuntong hininga siya. Kaya niya nga magbantay ng pwesto ko kaya siya na munang iniwan ko dito. nagabang ako saglit sa fish landing kanina. Linggo kasi ngayon kaya wala siyang paso kaya saktong sakto. Mama, nagpunta yung lalaking matangkad kanina dito. Napalingon ako sa kanya. Gulat no gulat ako. Sinalaki ng kabang dibdib ko. Itong lalaking tinutukoy ng anak ko ay medyo misteryoso talaga. Simula na matuto si Grace na magsalita ipanin ng punta nun. Pero kay Grace lang nagpapakita ang taong yun hindi ko pa siya kailanman nakikita. Ang pinagtataka ko lang ay kapag bumibil ang lalaki niyon ay sobra-sobrang perang binabayad nito sa anak ko at hindi na tinatanggap ang sukli. Parati na itong nangyayari na nababahala na ako. Hindi niya po tinanggap yung sa susunod wag kang pumayag kapag sinabi niyang keep the change ha? Nagbuluhan ang anak ko. Kita ko sa mukha niya. Mabait naman po si kuya mama. Hindi ka dapat nagtitiwala ng basta-basta Grace. Iba ng panahon ngayon hindi mo malalaman kung sino mabuti at kung sino masama. Kung sino man ang lalaki niyon, mahuhuli ko rin siya at titiyakin kong malalaman kung totoong pakay niya sa amin. O ba't konti lang kinain mo? Ilang subo pa lang yung nakita ko tumayo na kagad si Gracia. Aba, hindi yan pwede. Ako mag-overthink na malala sa palengke kapag nagutom ito. Mama, dalawang pinggan na yung naubos ko. Puputok na yung tiyan ko. Paano hindi puputok? Kanin at ulam ang pinapakain ko sa'yo, hindi yung pinggan. Iluwa mo yung pinggan natin. Bumusangot siya. Hindi na mabiro to. Mana talaga sa amang seryoso. O siya, huwag magkakalimutan ng payong ha. Mahalang bili ko dyan. Paalala ko sa kanya. Umuulan kasi ngayon. Pahirapan na sa biyahe papuntang palengke. Bumili lang ako ng payong para sa anak ko. Kaya ko naman ang sumugod sa ulan. Humihina kasi ang benta ko nitong nagdaang buwan. Kaya hindi ako pwedeng gumastos sa kung ano-ano. Kung ikukumpara ang tindahan ko sa mga katabi kong tindahan sa palengke, mas malaki yung sa kanila. Iilang suki lang ang bumabalik sa akin para bumili. Pinupuntahan lang ako ng iba sa pwesto ko para mangutang. Hindi ako makabawi kaagad sa puhunan ko. Kinatid ko si Gracia hanggang sa labasan. Kita kong pag-aalala sa mata niya nang mabasa ako ng ulan habang kumakaway sa kanya. Lula na siya ng tricycle at ihahatid siya ng school. Agad akong tumakbo pabalik sa bahay. Nagsimula na kaagad ako maglikpit at magbihis para magtungo na sa palengke. Pagod at humihingal ako umupo sa maliit na bangko. Ang 50,000 na nakuha ko kay Caspian ay parang isang hangin lang na dumaan sa kamay ko. Sino mag-aakala na aabutin pa yun ng ilang taon? Ginawa kong lahat upang tumagal yun at mapatubo ng kahit konti man lang. Pero umabot sa puntong pati ang perang yon ay gusto na rin akong iwan. Iilang stocks na lang ng gulay ang meron ako. Konting isda na madala sa inaangkat ko lang kapag hindi nabenta ay inuulam ko na lang. Buting nga't hindi nagrareklamo ang anak ko. Eh halos mga may malansan na kami kakakain namin ng isda. Kung anong ingay at maldita ko ay siya namang tahimik at bait ng anak ko. Minsan mapapatanong ako sa sarili ko kung deserve ko ba si Gracia. Eh bulastog ako nung dalaga ko. Nagbukas pa rin ako ng tindahan kahit iilan na lang ang stocks ko. Kapag lumubog hindi ko na alam kung saan kami kukuha ng panggastos para sa araw-araw. Bulok na oh, babaan mo naman. Isang babaeng wagas kumakatawad ang laligaw sa pwesto ko. Ang tinutukoy niya ay ang patatas. Tipid akong umitit na langaning umiling. Yung presyo niya kasi ay halos hindi na ako makabawi. Nagmahal na kasi yung kinukuhanan ko. Eh bakit? Pareho lang naman kayo nung isang nagbibenta doon ah. Iisa lang kayo ng pinagkukuhanan pero bakit mababa yung sakanya at presko ko pa? Humigpit ang hawak ko sa kutsilyo. Bakit ba mas marunong pa to sa akin? Hindi siyang nagnenegosyo dito pero kung makapagsalita, akala mo kung sino. Pasalamat kang at nilapitan kita dito kahit na mas okay ang mga gulay sa kabila eh. Nagtagis ang bagang kot kinuha na lang ang patatas na sinasabi niya para ipatong sa timbangan ko. Kung lalaban ako dito, wala akong mapapalat itong patatas ko'y masisira na rin talaga to bukas. Kaya kahit napakabarat niyang bumili, mapipilitan ako kahit makabawi malang na konti. Umalis yung bruhang babaeng yun na nakangisi na akala mo nanalo sa kaso ang hirap talaga kapag papalubog na. Hinihilot ko sentido ko na sumakit yun. Ngayong hapon ko lang napansin tong pamimigat ng katawan ko. At sa abal ako'y nakalimutan ko naman ang halian. Yung pera ko kanina, dinagdag ko sa binili kong isda para i-display dito. Ang naiwan ay pumpi piso na lang. Kaya bumili na lang ako ng tinapay at umutang ng kape. Pagkatapos ko sa palengke mga bandang alas 4 ng hapon ay nagtungo naman ako sa kakilala ko na madalas kong lapitan kapag ginigipit na gipit ako. Nagpapalabada siya sa akin dati para may baon ng anak ko sa school. Tapos wala na rin bagong labis at papel si Gracia. Kaya dapat may kitain mo lang ako kahit na konti sa araw na to. Saglit akong tumigil kapag pumipintig ang sakit ng ulo ko. Gusto ko nang humigat at magpahinga pero hindi pwede. Dahil mas kailangan kong kumita ngayon. Ayos ka lang? Sumulpot sa likuran ko si Alexa. May bitbit -bit pa siyang labahin. Pang isang linggo itong pinapalaban niya sa akin. Masakit na sa likod at sa kamay pero wala akong choice. Dagdag sa hirap ko nga lang itong sama ng pakiramdam ko. Ayos lang, kasama yan. tumango siya. Last na to. Gumagabi na rin at baka naghihintay na si Gracia sa'yo. Ngumiti ako sa kanya. Natigil ako na magsimulang umikot ang paningin ko. Mabuti na lang na umiling-iling ako'y nawalang pagkahilo ko. Huwag naman sanang mahimatay. Kailangan ko pang umuwi. Wala pa akong nailuto para sa hapunan namin ng anak ko. Bandang alas 7 nang matapos ako. May 300 na ako. Kahit nang na tuwa kung wala na akong poproblemahing kinabukasan. Dumaan ako sa isang karenderya na hanggang alas 8 ng gabi na bukas. Para kanin na lang ang lulutuin ko pagka uwi ko. Gusto ko na magpahinga. Kalahati dito, tapos yun, tinuro ko yung pansit at yung paborito ni Gracian Tosino. Yumuko ako para tingnan ang barya-barya sa pitaka ko. Nang umikot na naman ang paningin ko. Sa pagkakataong ito ay tuluyan ng nagdilim ang paningin ko. Hindi ko na namalayan kung paano ako bumagsak. Mabibigat ang talukap na nagmulat ako ng mata. Puting kisame at kortinang green ang bumungad sa akin. Parang naalimpungatan pa ako ng tingnan kung paligid. Hovita! Sunod ay nakita kong mukha ni Chang. Gulat na gulat siya at bakas ang pag-alala sa mga mata. Cha-chang? Hinanap agad ng mata kong anak ko. Bakit wala dito si Gracia? Tinuro ni Chang ang batang nakahiga at tulog sa bakanting kama ng ospital. Napansin niya siguro na may hinahanap ako. Iniisip niya si Gracia. Pinatulog ko kanina. Magdamag siyang nagbabantay sa'yo. Puyat na puyat pa yan kagabi. Napaawang ang bibig ko. Nakakain na kayang anak ko? Hindi ko siya nadalahan ng pagkain kagabi. Ang taas-taas ng lagnat mo kagabi, Jovita. Alam mo namang nagkukumbulsyon ka noon kapag nagkakalagnat ka. Hindi ka nag-iingat. Napalunok ako at napayo Tama si Chang. Dapat nag iingat ako. Sabi ni Gracia, dinala ka ng lalaki matangkad sa ospital. Dinaan daw siya ng lalaki kagabi sa bahay niyo sakay ng kotse. Tapos nasa loob ka raw, walang malay. Namilog ang mata ko sa narinig. Yung siguro yung kinakwenta sa akin ng anak ko. Kinabahan ako bigla sa nalaman. Paano niya nalaman kung saan kami nakatira? At nagkataon lang ba? na siya kung saan ako nahimatay. Paniguradong hindi. Paniguradong sinusundan niya ako. May kaibigan ka na kagad na mayaman sa lugar na to? Grabe ka ha? Rich magnet ka talaga? Tinudyo pa ako ni Chang. Nanatiling seryosong mukha ko't napaisip ng malalim. Napansin niya tayo ni Chang, kaya sumeryoso rin siya at napatikim. Ano bang problema mo dyan? Chang, nakita mo po ba yung itsura ng lalaking nagdala sa akin dito? Matagal bago nakapagsalita si Chang, halata sa mukha niyang naguluhan din siya sa naging tanong ko. Hindi, bakit mo naitanong? Hindi pa kayo nagkita noon? Nanatili nakakunot ang noo niya. Parati po siya nagpapakita kay Gracia Chang, pero hindi ko pa siya kailanman nakikita. Pakaramdam ko tuloy sinusundan niya ako. Ngumuso si Chang. Wow, stalker! Hindi ka naman anak ng mafia. Hindi ka naman anak ng billionaire. Bakit ka naman susundan? Bumusangot ako kay Chang. Nagbabalat na siya ng apple ngayon. Seryoso ko dito eh. Siya nga pala, narinig ko matumal na tindahan mo sa palengke. Matagal-tagal na rin nung makalayo ka sa mga almason. Siguro nakapag-move on ng mga yun. Kumunod ang noo ko sa binuksan ni Chang na topic. Ano pong ibig niyo sabihin? Nangangailangan ng janitor ang club at sa hinahanap ka rin nung inaangkat mo ng kakanin noon. Ngayon ay gets ko nang gusto niyang ipahiwatig. Gusto niyang bumalik kami sa syudad. Kasama na anak ko, kung para dito, mas marami ka mapagkakitaan sa syudad. Saka mas matutulungan kita doon. Medyo malayo dito. nagaalala aalala na rin ako sa inyo ng bata. Napaisip ako. Tama siya, pabagsak ng negosyo ko sa palengke. Wala na akong mapapala dito kapag pati iyon ay nawala na rin. Pag-iisipan ko na po muna yan, Chang. Hindi rin naman madali ang magdipat ulit. May naipundar na akong bahay at lote dito. Hindi pwedeng basta-basta ko nalang iiwan yon para makipagsapalaran ulit sa syudad. Paano pag-aaral ng anak ko? Lagnat naman kaya discharge na ako kagad. Natakot inakot baka tumaas pang bill namin doon. Wala na nga akong pambawi sa tindahan ko at dagdag gastos pang hospital dahil sa akin. Ma'am, paid na po yung bill niyo. Nabayaran na. Pareho kami ni Chang na nagulat sa narinig. At sino naman ang taong magbabayad para sa akin? May binigay bang pangalan, miss? Si Chang. Confidential, ma'am eh. Yun lang ang sabi niya. Magtatanong pa sana ako pero hinila na ako ni siyang palayo. Gusto kong malaman kung sino yung taong yun. Isang tao lang ang nasa isip ko. Ang lalaking parating kinakwento ni Gracia ang agad nang pumasok sa isipan ko. Ano ba talagang kailangan niya? Sino nga kaya ang lalaking nagpapakita lagi kay Gracia at tumulong kay Jovita para madala sa ospital? Ano ang gagawin ni Jovita kapag nakaharap niya ang misteryosong lalaki? Yan ang ating aalamin. Sa susunod nating kabanata,